Alright, so welcome back to Pinoy Screencast. I'm B-Boy and makikita nyo sa likuran ko ay ang RAKK Malyari. So ito yung bago nilang gaming desk and I got it for only 4,495. So kinuha ko siya kasi I've been looking for a minimalist na gaming desk na magagamit ko rin sa mga upcoming videos ko. Pero ang go-to table ko talaga as of the moment is ito, si RAKK Malyari XT. If I remember, in-unbox ko siya live sa profile ko, which is way back in 2017. So, medyo matagal na to. Around 2 years na siya. So, wala naman akong reklamo sa kanya. Matibay siya, makapal yung table niya. Kaya ako siya binili kasi height adjustable siya. So, pag gusto kong tumayo, i-adjust ko lang siya. And then, yun, at least, nakakaiwas na laging nakaupo. And also, yung stand niya, makapal, matibay. As in, very durable. Kasi, even though alogin ko to, hindi ganun ka sobrang alog. Kahit na single stand lang siya na hydraulic yung kanyang pinaka-base. Although, yun nga, so since I'm upgrading my setup, makikita nyo na yung background ko is very plain pa yan. So, plano ko nga na dagdagan pa to ng mga figurines or yung mga Gundam or yung mga mini 4-wheel drive na mga collection ko. So, dito ko ilalagay. Pero if you have any suggestions, let me know in the comment section kung ano yung magandang ilagay dito sa studio. Pero, yun. So, ito yung part ng mga unboxing na area ko. So, dito ko ilalagay yung mga different items na gusto kong i-product shot and at the same time lagyan ng mga b-roll. Pero yun, pero pinag-iisipan ko if mag-switch ako from this table to that table kasi nga very elegant itong RAKK Malyari. So yun yung first initial plan ko. Pero ang pinaka-reason ko talaga kaya ako nag-plan to switch with this one kasi nga this one is medyo futuristic and makikita nyo dito na pala sa likuran niya, may bezel siya. So, makapal yung parang ano niya dito, yung protection niya. And in terms of sa camera, hindi siya ganun kagandahan. Kasi nga, usually, ang shot ko is talagang pantay siya dito and nakikita siya. So, kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng table na minimalist and I've been looking for such a long time na. May mga nakita ko sa Shopee na mga mura. Yung mga nasa around 3,000, ganyan, 2,000. Okay naman sila pero usually titingnan ko sa mga table is yung paa nila. So based from experience kasi usually pag maninipis yung paa maalog. Like for this one, nakita nyo kahit alogin ko yan, hindi ganun ka sobrang alog. Pero yung mga maninipis yung paa ng mga aluminum table na available, yung mga mumurahin, hindi sila ganun ka sturdy. Pero yun, so I'll show you the assembly of the RAKK Malyari and share you my thoughts if worth it nga ba siya para sa 4,495. So the actual packaging is quite bulky and heavy and halos kasing laki siya ng 40-inch na LED TV. Sa loob, makikita natin na meron siyang box for the parts and then manual, dalawa na S-stand for both sides and dalawa rin na straight bar para sa frame sa gitna. And the good thing here is meron siyang rubber pads yung kada metal parts para iwas gasgas during shipping. And plus, meron siyang plastic wrap. So makikita nyo talaga na fully protected yung mga metal parts. Itong mga to, sensitive talaga sa gasgas kapag siniship tong mga item to. Pero so far, wala akong nakita ni isang gasgas talaga upon opening this box. Also, surprising na may kasama ng gloves, which is really convenient. I think this is the first time nakita ko ng table na merong gloves. Kasi even though I have unboxed yung RAKK Malyari XT, hindi ako nakakuha ng free gloves para doon sa mismong gagamitin ko para i-assemble yung table. And also, we have here yung mga necessary tools na kailangan natin, like yung 10 to 12 na size na wrench plus a screwdriver. Yung rubber foot, mga screws and bolts, kumpleto naman siya and actually meron pa siyang mga spare parts if in case na mawalan kayo ng isang piraso. So sa ilalim naman, after removing the metal parts is makikita natin yung tabletop. Pero mamaya na natin tingnan yan ng malapitan. So the assembly part ay napakadali, kahit mag-isa ka lang mabubuo mo itong RAKK Malyari. And it took me around 20 to 30 minutes lang. Oh, by the way, yung rubber pads niya kanina actually, pwede rin siyang gamitin para hindi magdikitan yung metal and then yung table kapag kinabit nyo yung tabletop. Tightening the screws is kakailanganin nyo yung dalawa na tools. That is the screw and yung wrench.
If also, you will notice na during my assembly, kinailangan kong baliktarin yung straight bar kasi nung hinihigpitan ko na yung screw, umusli yung bakal. So, pag nilapag mo yung table top, hindi siya totally flat. Kaya make sure to check yung straight bar before nyo ikabit yung tabletop para hindi na kayo uulit in terms of doing the screws. Okay, so yung dimension ng table natin is 114 cm dun sa mismong lapad niya. And then yung middle part, yung pinakamaliit na area is 62 cm. While yung sa magkabilaan na dulo, yung medyo mas makapal niya is 68 cm. While yung taas naman nung table natin is 74 cm. And because meron siyang rubber foot, it can go up to 76 cm depending on how you adjust it. Yung kapal naman ng tabletop is 2 cm, so medyo mas nipis lang siya compare sa RAKK Malyari na 2 cm and 3/4. Which is, although kahit upuan nyo siya sa gitna, it won't bend since may frame rin sa ilalim ng tabletop. So overall, I like the design, very unique, makapal yung metal frame. I can say it's quite similar sa RAKK Malyari in terms of yung kapal nung frame niya. So for sure, this will last a long time. Now, in terms of the wood quality, same rin siya with my recent RAKK Malyari. Although, ito, full white color na matte ang texture. Which is, I really dig it. Mas gusto ko siya compare dito sa Malyari na beige ang color. You will also notice sa upper right corner niya, meron siyang punch hole for the cables. Although I wish na may option na walang punch hole since I prefer na full cut out yung tabletop, but that's just me. As of the moment, there are no other colors for this model, so hopefully magkaroon ng ibang color of choice kahit yung ilalim man lang na base is magkaroon ng other colors. Pero so far, black and white color is I'm satisfied with it. Now, in terms of the weight or yung timbang niya, medyo may kabigatan pero madali lang naman siyang i-lift kahit isang kamay kayang-kaya. Plus, it's very stable, hindi maalog compare sa ibang table na maninipis yung stand nila. Alright, so there you have it. This is the RAKK Malyari. And so far for its price, I can say it's really worth it kasi dun pa lang sa table niya, actually sa design pa lang, minimalist, very elegant. And then yung tabletop niya makapal at the same time, color white. Plus yung stand niya, kasing kapal nung RAKK Malyari. Sabi ko nga, 2 years na tong RAKK Malyari ko and yung kapal nung metal na ginamit with RAKK Malyari is similar with the RAKK Malyari. So for sure, tatagal din to ng ilang taon. Ang pinaka-concern ko lang dito since it's color white, so hopefully hindi siya maninilaw in the long run. Pero let's see. So I might do a future update sa inyo if in case mangyari man yun. Alright, so hopefully you like this video and sa mga interesadong bumili rin ng RAKK Malyari. So I got this sa Makati Circuit and very accommodating yung mga personnel nila doon. So before I go there, nag-inquire muna ako sa fan page nila and tinawagan ko rin yung landline nila. And at the same time kasi nakita ko na yung post nila sa social media na available na yung table. Kasi hinihintay ko na nga to before pa yung official announcement nila. Kasi nag-announce sila na it's coming soon and tinignan ko sa website nila. So, dapat kasi sa website nila ako order. Pero nakita ko, 2 to 3 days pa. Gustong-gusto ko na makuha yung table kasi nga gagamitin ko na siya for my future videos or my upcoming videos. Pero, yun. So, buti nagkaroon ng kaagad ng stock sa Makati Circuit. For sure, available din siya sa ibang area ng ECPC. Inquire lang kayo sa fan page nila. Ang kaganda sa ECPC, very accommodating yung mga employee nila. So, sumasagot sila sa social media pages nila. So, usually, yun ang advantage nila. And also, last tip is, nung binili namin to is, sabi ko nga, medyo malaki siya. Around 40-inch na LED TV. And based from experience, nung bumili kami ng LED TV namin is, we needed 6-seater na sasakyan. So, if wala kayong sariling vehicle nyo, go book a 6-seater. So, minimum na siguro Innova na sasakyan kasi, hindi siya kakasya sa likuran lang ng kotse. So, itong RAKK Malyari nagkasya to sa kotse lang. Pero itong RAKK Malyari, medyo mas malaki siya. Kaya you need to book a bigger vehicle. Pero yun. So, if you have any further questions, let me know in the comment section down below. And also, links for the details also down below. And if you have any suggestions or feedbacks, let me know. Usap tayo dyan sa comment section. Alright, so once again, I'm B-Boy. Thanks for watching and see you on my next video.